Guys, ngayon sa ating video. So, today's video, gagawa naman tayo ng tinatawag natin na networking. O ito yung mga network device. Hindi ito yung networking na nakikita mo sa labas, yung invite, benta-benta. So, ang tawag natin dito is computer networking. So, ibig sabihin nun, i-connect natin yung mga devices. So, in short, ang mangyayari lang dyan is ganito. Ayan. Wow! So, yung tinatawag natin na parang blueprint ng gagawin natin ngayon. So as you see, napakadaming devices na nandyan, pero ang goal talaga nito is makonect lang natin yung device and at the same time, makapag-transfer tayo ng files from one to another. So, ganun lang, napakasimple lang. Bago tayo mag-start, so papakita ko sa inyo muna kung ano yung mga tools na gagamitin natin. So, ito yung una natin. Yan, so ito yung switch. Yung price nito, makikita natin to. Mabibili natin to sa Lazada. So, ayan, papakita ko sa inyo kung magkano to. Yan, and then ito, syempre yung crimping tool natin. Magandang crimping tool, yung meron siyang kasama na yellow na ganito kasi magagamit natin yan yung activity natin. And also, we have a LAN tester. So yung mga price na ito, sasabihin ko na lang sa inyo. Makikita nyo sa description. O kaya, ayan, lalabas na lang sa screen natin. And also, meron na to. Ito, yung device natin, yung patch panel. So, and yung socket. So dito natin sasaksak yung parang wire natin mamaya. So, papakita ko sa inyo mamaya yan. And then, yung cables natin. So, napakahaba. And also, ito, yung RJ45 natin. So, marami to, mga 45 na piraso kasi RJ45, diba? And syempre, hindi mawawala yung, ito, yung router natin. So, PLDT. Yan, hindi na to ginagamit kasi napakabagal nila mag-response. So, pinaputol na namin. Ang pinalitan namin ng iba. So, natira to. So, kailangan kasi natin ng router dito sa mangyayaring connection. So, ayan, PLDT. So, and syempre, pinaka-last, ito yung pinaka-importante. So, ito, yung pinaka-kahon natin. So, ayan, nakikita nyo naman, napakalaki. Actually, pwede kayong bumili neto, pero it's up to you kung bibili ka o gagawa ka na lang. So, yun. So, ngayon, umpisa na natin. Tara na. Guys, first things first. So, kailangan natin gawin is kumuha tayo ng cables mahaba. So, tip ko sa inyo guys, pag gagawa kayo ng ganito, yung scenario katulad ng gagawin ko ngayon, is gumawa kayo muna ng mga straight through cable. Ibig sabihin, natetest muna natin siya kung gumagana o hindi. Kasi in case na sa network, doon sa computer network na mangyayari, if ever na magkaroon ng case, or problem na nawala yung connection, hindi magkakaroon ng problema dito sa mga bandang RJ45 natin. So, mangyayari siya possible dun sa iba pang connection niya. Okay, so gawa tayo nito. So, ayun guys, pag mag-start pala tayo nito, tip ko lang sa inyo, i-arrange yung mga tools natin na gagamitin. So, para hindi siya masyadong makalat, siyempre, kung ano lang yung kailangan muna natin, yun muna ilagay natin sa harap natin. Okay ba yun? So, mas maganda kung may table kayo, pero kung wala naman, so, bahala kayo sa buhay. So, yan, ito, gumawa muna ako ng mga straight through. Ito, ginawa ko na siya dati. Susubukan ulit natin. So, ayan, sasaksak lang natin. So, yan, kung makikita nyo, yan, so gumagana naman siya. Ibig sabihin, working yung cable natin. So, pwede na natin itong i-cut. So, gawin na natin. I-cut natin siya. So, ang una pala natin gagawin is i-connect muna natin yung natin ng marami. Siguro mga 5 or mga 4 na straight through para maganda, para tuloy-tuloy tayo mamaya sa activity natin. Ganyan. So, gawin natin, i-cut natin to. Connect natin to. At maayos yung wiring natin. And then, tanggalin lang natin ito lahat. Tatanggalin nyo lang siya isa-isa. So guys, ang gagawin natin is straight through. Ito, papakita ko sa inyo yung arrangement niya from white-orange. I think orange from papuntang brown. So, ayan, parang ganito. White, tsaka orange pala. So, ayan. Yung gagawin natin. So yun guys, ito, tapos na natin siyang i-arrange. So yan, pakita ko sa inyo. So gagawin naman natin, i-print na natin siya. And make sure na yung RJ45. So, kuha tayo ng isa. Uy, masik. Masik. So yun guys, kukuha tayo ng isang RJ45. So make sure yung tip ko is etong pinaka brown gray, kung ano man tawag dyan. So make sure na may papasok siya directly sa pinaka-loob. Kasi may chances na mabunot yan. So yun. Yan, so ito naman, hindi siya pantay. So ulitin natin. So, yun natin, pasok naman natin to. And guys, yung sabi ko nga, itong pinaka parang
gold plated na nandito is ilalagay nyo siya paharap sa inyo and then ipapasok natin siya. And double check nyo lang lagi kasi may chances na magkapalit-palit to. So pag sa tingin nyo, naipasok nyo na direct sa pinakadulo, makikita nyo naman yan kapag shoot na sa dulo. And then itulak natin. And then crimp. Kaya so susubukan natin kung gumagana. So yan, sa tingin ko naman gumagana siya lahat. So kapag lahat is umiilaw from 1 to 8, both side, ibig sabihin nun, working yung cable natin. So okay, so ito yung ano natin, yung switch. So ilalagay natin siya dito. So ayan, kasi guys, tapos na pala tayo dito sa isa nating wire, cable rather. So connection kasi to from the switch pupunta sa may patch panel. So ang kailangan natin kasi dyan is tatlong ganito kahabang cable. So ito, gawin pa natin itong dalawa pa. So yun guys, ulitin nyo lang ulit kung anong ginagawa nyo. So pag-iwalay nyo lang itong mga wire. So yan, arrange lang ulit natin siya according sa color. Guys, ang gagawin naman natin, lalagyan natin ng connection yung ating yung patch panel natin. So i-connect natin to directly dito sa may socket natin. Pero bago natin to pag-connectan, lagyan muna natin. So dalawa yung i-connect natin dito sa likod. So natin siya dun sa may socket natin. So start, ulit tayo nito. Tapos ulit tayo ng wire. So walang katapusan to kung ganito. So lalagyan na natin. Pero ito guys, hindi natin siya lalagyan ng RJ45 kasi i-connect natin siya directly dun sa may pinaka-wire nung patch panel natin. So yan. So pinaano lang natin. Yan. Bottom side. And then arrange lang natin siya from orange ulit again. Ganun lang lagi yung gagawin natin dito. So yun yung pinaka-twist na ito. So paulit-ulit. So yan, kapag naayos na natin siya, hindi na natin kailangan pang pantayin na yung puputulin. So ang gagawin na lang natin is kunin natin to. Yan. So ang numbering kasi nito is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So unahin natin dito sa may 1. So unahin natin yung white orange. And then kung ano, take na ulit isa. Ilagay natin. So ito yung kapatid sa mga siya. Para palit natin is puta pag wala natin. Yung guys, ginagawa is pag yung pag natin wala na. So yun, tapos na natin siyang ikabit. Napakatagal kasi kailangan mo talaga siyang i-crimp o pindutin hanggang ma-fix dun sa pinakadulo. Yan, parang ganyan. So sa tingin ko okay na rin naman siya. So ang next naman na gagawin natin guys, para maging maganda yung wirings natin, tanggalin natin lahat to. So maganda kung meron tayong scissor. Kasi wala tayong scissor. Ito lang gamitin natin. Try lang natin siya. Yan, mas maganda kung meron man lang kahit paanong ganyan. So and then sukatin natin from dito to dito. So siguro mga ganito kahaba. Mga ganyan. So yan, mga ganyan. Guys, yung gagawin naman natin dito is lalagyan natin ng connection. Ito, papunta dun sa may socket natin. Ayusin lang din natin siya, arrange lang natin siya from there. So guys, gagawin naman natin, lalagyan naman natin ng connection yung from patch panel natin papunta dito sa may router natin. Okay, so same ko yung ginawa ko kanina. And actually, nagkaroon ako ng problem when it comes sa pagtutools or pag-kikrimp na ito kasi kung mapapansin nyo, yung ito sana yan nakakonect sana yan dito. So yung pinaka tools natin hindi siya fit, hindi siya sakto. So mas maganda kung makakabili kayo ng mas maganda dito kasi ito free lang to sa crimping tool So hindi ko na siya maglalagyan ng connection from dito. So ano na to, pero papakita ko sa inyo yung pinaka-actual niya kung ano yung scenario sana na mangyayari. So gagawin na lang natin is lalagyan na lang natin ng connection yung patch panel papunta din sa router. So ulitin lang natin kung ano yung ginawa natin kanina. So ayan, ang tip ko pala sa inyo dito para mas maging maganda siya, ikabit nyo muna yung 2, 3, 4, 5 o kaya yung 5 at saka 6 tapos para sakto siya. So yan, ito na pinaka-last natin and then crimp.
And so okay na siya lahat. So magkakaroon na ito ng connection from patch panel pupunta na dito. So gawin naman natin, ikabit na natin siya. So pasok lang natin to yung wire dito. Para mas maganda. And then, yan, nakapasok na. Okay, so gagawin naman natin, for formality na lang to. So lalagyan natin dito ng yung ano natin. Para makita nyo lang yung pinaka-design niya. So ganyan yung magiging pinaka-output niya. So connect na lang natin lahat. So ito, yung connection natin from the patch panel papunta dito. So lalagyan natin ng connection. So lagay lang natin to. Then, dito rin sa isa. Then may connection na tayo dyan. The next is yung pangatlo. Lagyan lang natin yung connection. So ang mangyayari sana niyan guys is itong dalawa na nasa dulo is for the socket para magkaroon ng connection tong dalawa. And then itong nasa gitna naman is for this router. So pero try pa rin natin, lagyan natin. So ito guys yung next natin, yung mga wire sana natin na possible sana mangyari yung connection dito sa may socket natin para socket. So yun, try natin. Yung parang takap eh. Baliktad. Yun. Then, yung next. Ganyan guys, yung mangyayari sana, itong dalawa is gagamitin natin for connection. So yan, di pa natin pumash na guys. So, ulitin ko lang. So ito sana yung gagamitin natin for computer 1. Ito yung sana yung computer 2. So magagawa sana tayo ng peer-to-peer. Pero as you see, nagkaroon tayo ng problem kasi nga, yung gamit natin is kulang. So yan yung naging problem natin. Pero when it comes sa connection, try natin pa rin. So yun guys, susubukan naman natin kung magko-connect ba yung mga connectors natin from the patch panel tapos dito sa may switch and then dito sa may router natin. Okay, so ito sa inyo. And then as you see, nangyayari, tumatalon yung numbers from 1, 3, and then 6. So nagkaroon tayo ng problem dun sa may 2, 4, 5, 7, 8. So ang nangyayari kasi dito, ang possible na problem nito is hindi yung connection dito. So mangyayari nito, ang possible problem nito is yung from the connector, yung likod ng patch panel papunta dito sa router sana natin. So wala siyang connection yung wire na to. So yun yung pinaka nangyari na mali dito. Ang tip ko lang sa inyo, ang gagawin lang natin is i-punch lang ng maayos yung mga cables dun sa may patch panel natin. Okay, so yun lang. Thank you for watching this video. And marami akong namali sir. Babawi na lang natin, di ba, sa individual. So ayun, ako lang po gumawa din nito sir, kaya wala tayong katulong. And then yun, thank you and God bless. So bye bye.